Ay, okay lang? Kaya, kinatan. Gawin mo. Gawin mo muna. Mati marama sama ini. Jura. Tempat gua na guys, baik ya daw. Daw na. Tidak, kaya ko masaya story yun. Ay, marabas na. Marabas na. Hindi ako pati na eh. Wala sila pa. Ako yung tuloy. Ano full delivery? Ha? So ano, yung isa yan ito, ano ko, mga costume ba ba? Yes, singular. Pero, sabi ko nito, sa one piece, isang, sa ito, si Euro, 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 manarang Euro. Ay, yung ano, yung birthday.
Kasi kung pag hindi ka nag-gamit, Hinawatan ka, hindi mo ang kawatan. dahil yung tatlo, wala, ano? Marami natin sa tanong, exclusive. Hindi yun, simple. Pero, iba yun. Kayo lang, katay. Mga may activist ng ano, yun ako na kung ano mga skill. Sige, pare-listik ko pa talaga. Gato. Salo ko sa nangaling sa kanya, Richard. Ang ito na yung ganyan, saan Pwede talaga? king. Pero, nice. Dapat mo na kayo happy. O, hindi ka na, o. Gago. Gaga. Even more. Dito, ganda titigan ako. At baka tabaw ni ano, may ano, ako gusto. Hindi, binibig ko ako na siya. Tabangan daw niya. Yung pambalas, pambagong pa na. Di ba, bukod din ng mga Ay, lagi, hindi ka mag-aal. Ganun mo. Hindi ako sanay mag-discuss kung ano mo. Akin, alayo, oh. Nagkasabi ko sa taas, ano, alayo, oh. nakuha ko ni Gio. Tapos pinalitan ko na kayo ng kurang Kabak ka. Yung Rino Puisi. Hindi, okay, ako na sa dami. Maraming wala. Ganun ang alok ko, hindi ko lang harap lang. Una, may kasi kaya gusto na ako. Hindi ka ngayon. Ako, no.
10 ba kulang na araw ka? May 10 ka mo ko. Kaya pag may nagsarado man, hindi ka sa dito. So, mga bobo, hindi araw, wala siya. Unahin eh. Ang wisik ka sa talaga eh. Ano ako? Ako? Hindi ba bisa face na gano ka? Pilipinas ka naman. Mga kasi mo sa hindi ka isa mo sa mga lalo, hindi wala ka na. Iyo. Wala ka na. Uy!
Namura gumakuha ko pa rin. Hindi daw. Likod. Likod. Direct goes. Okay, likod na yung ibahin. Diyan ka sa naga. Iba ko yung klase yun. Pag dali ko ba, ano, na topic niyo ba siya? Yung sa video na ayaw kaya. So ano na mo rin, sa natin sa friend. Kung hindi ka pag-react. Nagtama ko si Ipo. So, yan. Puta, kahit po, pala ganun yun eh. So, Kaya hindi ka na daw. Wala, wala dito ito. Okay, ang bawat ko, hindi ka lang. pag-bubog mo na. Pero marami na lang na ako. Ano yung mukha mo? Ito pala, ito na yung reactions ko kung ay mag-i-issue siya. Sino ba po ang mas video? Ito, mas video na naman. Ay, ito ko na natin. Ano na, ito ka. Kasi baka mag-iwag ko. Kasi ako sa naging yung ano ba ako yung makuha? Sure? Ayun ba? It's malay na. Uy. Galaxy. Saan ka mo ito? Ano ka na pinakarawa?
Hindi ko nandegil mo. Ano po? Okay, kaya ito one. Diba na? Ikaw pa sila ka na. Open. Sa one. Oh. Ano yun ang sniper? Ano yun ang sniper?
dito ang mga Ano yan pala? so ayun pa lang.
Pwede sa akin na matibay. Pagka ako kaya, nagiging ko niya, lalaro sila ng nila. Ipaparo niya. Kaya sa labi ako sila ng nila. Puti. Ito yung sa akin. Ano ba? Ano ba? Hmm. Ano ang paraan ba? Isang paraan ba ito? Hindi ko yung gano'n. Nakita ko lang.
Gamitin mo muna. Ha? Ano yung food?
Ha?
Yan, magbabago. Ano naman ito? Pero yung nakaano. Pero yung nagay na sispaan na patay na ang lumo. No, ang mga kakakita nila, kaya pinaka-excited na sila. Pero dahil sa nag-aalala ko na nagbabago, nagbaga yung mas tapos yung daming hakdan. Ito yung effective lang ako. Yes, sabi. Wala ka na alam mo. Hindi ko na alam. Yes. Meron nga doon. Ako doon nga kahit mag-isa ko. Medyo pinipigyan isa ko sa lolo sa akin. Pero nakakama. May bayad dito.
Yan, baka hindi na kulay. Anong gulay? Kaya na din masagyan. Sa Nag-isip. Ano ko nung gulay? sarap lang. Anong gulay?
Bakit? Bakit mo dito ko? Bak, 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 bak. Dito nagkawa. Hindi pa ko lang daw akong karborong lang. Walboro Plan. Ay, sila. Ang galing. Natoot na.
Sa, wala, pero si Bulagi lang, hindi yung Iwan sa Bulagi lang, so ano ba ba? Yung basic mo. But then, mas tao nila pagkao. Yung aking, yung misis na, wala ma, si Papa Dad, kaya lang ulitin sa na, dito, no, tubang ko, anong party yun? Nagkaya lang na kahit si Pao, ano, dahil si Pao, kwartang maraan, isira isa na gulay, yan na, so, langka, tubang ko, party yun, ah, hindi ako mag-dito, inaraman ko ito, sabi ko sa iya, ano, hindi ka magkain ng steak ka, ang naglang ka ang, ano, nalilito na sa iyo, mahirap ka na ka, yun na right sa kanina mo, naghanap po, makasa, ang tao, kaso bali ka niyo, ka-plate, at buko, para kayo tayo kayo sa nagkaon, at may ilang pa kayo ito, yung pagkaon talaga kayo kumapon sa ito, maray ako na ako, pagkaon ka ako kasi yung niluluya ko, Hindi ako, open sa 4, one tapos, or, 1 po. eh, sabihin mo kayo, Ano ba? Ano po ako?
Wala, review naman ng mga
Mas, Banyo. ako kanila. Ako. Bada gano'n. Yan o. Yung basta. Luwak. Uy, kung gusto Wala na. Wala. ay kaparang kayo ng okay. Hindi ako tamo. Parang ito. Sabi ako tamo. Video. Malay ko na, pira. Ano ka pa? Yung nga nagkakawa sa Pilipinas. Mga ano yan. Pwede ko. Ay, kamahalin siya mga ano, mahalin kayo yung espada ka din. Mahalin ka sa espada dito. Pag nakuha ko na dito sumas, gusto ko sa audio. Tapos maliwala sa audio. Diba na kayo? Pero pa nga eh, nagkakaroon ka na. Hindi lang din sa kuya. Yun. Ito mo pa. Kaya kasi diba yung mga guys? Hello, babo. Bakit? Ang tawag dito. Paano na si Bakit? Ayan na na. Ayan na. Ito na ginamit siya. Ginagamit ka na. Kaya na yung may swing. May espada. Iyo. Ano? Drop. Dito.
Ay, kawan, ikamatapos ko. Hindi ko malalo. Sabi ko, hindi ko malalo ka.
Jeep, gawin mo naman. Okay man tao. Jeep. Okay. Gawin mo naman. Ay, wow. Out na yung tawan. Hindi. Masasabi mo ba to? Wala ba? Raymond! Raymond siya. Wala rin siya sa ko. Pupul ko lang luwas. Sabihin na ginagawa siya. Wala rin mo gusto. Wait, wait. Ang parang that duwa o ikaw.
Maria, ay, ano pala, anong ano yun eh? Anong PC? Tatay ba siya? Anong PC na? PC5. Sabi yan doon na PC 1 tabi, maki-open. Sa ano sana? Pero ako lang mo din. 4. Sa 5, pero ang 5. Sa mga oras. Mura. Kaya, Sa mundong ito, no? Yung layo. oh, Pag-ibig mo yung uli mong pagbigyan upang mabawi yung mga kasalanan. Bro, bikin ito guys. So, ito man. Mag-vlogs na yun. Hindi mo naman. May para luwasan na yun siya. Parot laban ang pangay. Kaya, dahil nagulog ko. Dahil mo na nagtrago kay Luma. Nag-iba ko. Luma sa
Hindi nga, may multo. May multo. Pero,
Yes. May piso kayo. Yun. Ano ko? Pera pares mo. Wala yun. May nahiling ako na sila. Sila? 10, 13 minutes. Magbabalik. Sa to-up na. Nakuha ko lang mga ganso, ano, Jay, bilis Oo. na kayo. Gusto ba kung mabilas man ako nga kung bilas na ano na malas na iyo. Ano, ubus na dua-dua ang nagdadap anime, di lang dua-dua. Bra. Mga day man na mas. Nakuha ko na sumas, anong isa Ay, espada, spirit, living. Spirit? Oo, maro. At Subang dua-dua. ito dua. Yung ano, Hindi ko kasi ko makain. Erigo na magkala ito. ng 10 million. Oo. Ako yung ano, Okay. wala niya. Kaya ano, espada. So, Ay, apat pala na nakuha ko, tapos sa isa dito sa ano, Diba, sa October 8, ano, kuya, tinawag ko.
Dahil, cake, sumunod sa ano na, so, si Skada, sumunod naman sa spirit, right? Orang na. Tapos, Ang kaganan kang buso, yun na naman. Bagay, ang sulo ko sa server, yun ang nakuha ko na sumas. um, Kahit yung magkawat ginara ko pagaling mo, magkawat ginara ako. Balik-balik, ako ito yung balik. ako nga, sino pagkuha ko kay Maru? Sumago, spirit na naman sunod mo. Tapos yung mata. Ito po yung mga amat na. Kari gusto mo sa dagat. Patalaw nga si Jinju, kagdadalong mga si JK. Uy, may buslap! Bakit? So, nagkaroon ba kami nito? Kasi na-itch baga ako. Dalang ko nga tinawag pa, Jinjin na lang mahirap eh. Hindi ka man nano. Baka nagbinasong ka ba dahil sa musibyo yung background, yung puting. Uy, doon eh, baga nag-arbarba, Jinjin nung mga pang gusto ko ngayon, kung sa ilaw ko sa kawin dito. Nag-gift na ka, lima, nag-gift, mahirap ko ka nga yun. Nakapatay na ito din. May panangan na ito. Baliktaran mo yung isda. Pangalan mo ba ito doon? Tulog na niya. Suro. Dead flash. Ayun sa isla. Makaganda na ako dyan. Kano? Ito lang po. 10 peso. Opo. Sa ako na. Pareho kayo. Opo. Ay, 15 na lang po sa open ko sa isla. Ito yun ang 50. Hindi po.
Makaisip ang mga masaya. Luwa sa na. Yeah, so it's
Ha? Bibili ko na, bibili. Hindi ka tara po. Wala po yung pagkakasya. Ah, kasi magkapit ko sila, uy, ano ka, mahilig sa TV ka. Pero sila, Ganda doon. Open door. Uy, gusto. Ano ka naman kung pakulipak yun? hindi, masimig talaga pala, di ba? Sa ano ba? Bumaba ka naman din eh. Atas ka. Ano yung sabi? Gusto ko nakuha sa sila mo ano? Kada pag magalala ako sa ako. So, kaya balik din yun, di ba? Naku! Nakalat out. Yung sa lahat yung isa may damage. Yun sa lahat. Kada ang impulse maganda na baga. Ano ko to, ako so makuha. So, kaya di ba hindi lang sa tukuha. Sige na naman. What is that? Basti para na sa kami nag-aramon na yun. Kung yung pag nagkinulangay mo, nagkinulangay mo. Seryo. Kaya mo mo wait mo rin. Ito nga, ikasagin ka naman. So, Magkakasay kang kahubutin na na. Ang bata. hindi pa tayo natupad sa tubig. Isalit ko lang. Tapos, paano yung ano? Ay ba, nakabitay. Bigyan na sa lahat. Makakuha ka mag-awalit na natamba. Wala ka na yung pabuto ko. Uy, nag-abot na. Dito na ba nakakala, Jay? Gusto yung baklang ito. Ang kang badok mo. Pare, gusto mo kami. Pamara. Pati shoot mo ay dumo. Ano kasi parang kung nandito Alam ka din ka nagpunti ka. Makalit na din sa George. Grabe ka naman, baby. Tawa ko yung mga pwede ko pinapagod. Lalo na sa ating bagyo. Nasabi kami dito sa short. Yung mga gina ko sa dyan. Para po nagbungani sa buko. Dapat ang balaw ka na. Nagbalaw nga ng naib ko kasi. Parang nga yung palatak. Makalat sa kabuyo banan. Alam mo, madlo. Alam mo, nag-asa ang cake, right? Kasi, Nakuwisik ako nagpakalpa man ako kayo ng mga yun. Yung masalawat na bigyan ko. Labas si Rege. Dahil sa base na kapulit.
naman. Spray ka naman, no? Mag ano ka niya, mag-sit. I-sit. Ala, tulaki, ano, dash. Ala, balik na. Bago na, pilig na. Ayan, o. Ala kang bumagpagsak. Yan. Space na, sabay W. Space sabay W. Pwede. At nag-W. Wala na. Wala na. Tapos sa gusto. Open, nagpano ako, nagalusin daw. Nagpamarada ako. Ha? Nagpamarada ako nga yung... Ayos na kapag-ulit. Nagalusin siya, skin sa mga. Ayaw, maski pa rin ako. Ano ko, hindi ko mo paano kilala ako mag-ibar. Uno. Kasi hindi ko ano ko wala. Uni, ang inong dungguluan eh. Wala pa. Ay, tanuning duwang inirog ko tapos HPDL ko nung bawas. Bawas utility. Tapos wala ako. Hindi ko ay nalagot yun. Tapos sa itong 20 gig, 8 gig hindi ko ay nalagot. Oras, hindi mo ako ba? Dali yun na nga yun. Kaya po ako sa lamin. Huwag na nga yun. Ang Ako, tigigis ko naman sila pagman. alam niyo doon? Dito na ako sa kape. Wala ko na dyan. Wah. Ninanakuha ko nila. Pare, kaya, ano nila, kapag spirit, maaro ka ba? Kaya, ano mag-iisip yan? Maaro kayo si maaro kayo niyo. Pag mo kayo, maaro kayo kurama. Nakuha ko ni naglilinog sa nangay ko. Hindi ako nangay. Naliligo na lang ako ay.
Nakayagin daw kay Lloyd, kasi na naman ako. Ayos pa, ayos ka, ayos ka, ayos ka. Ayos na din sila. Dadalhin nila ako. Nabigla ko. Ano na, nabigla ko yan. Muslim na yun. Friend mo? Friend mo? Tatlo! Bakit yun? Pwede bakla. Teacher. Ayun eh, kumain.
Labang ba sa kanila? Kasi ito lang ito lang dito sa pamilya. Hindi nga, bakit? Ano yun? Drive lang. Ilibay. Ilibay saan? Sa Pilipinas. Guys, kulay orange. Mga katal mo dyan, sir. Mga taga-talong, hirap ko. Makatulog ka. Ay, ano, makatulog. Hindi, kayo ko ba doon?
pagkakataon mo yung kapitali ako, iyaw. Happy. Stay with the people. Uy! Iyo. Nagdali ka ba? Is. Bayan kita. Para que con la
Hindi tayo mabasa dyan, hindi kasi tayo nag-drawing. May mo kahit matrade yan, di tayo. Nag-drawing mo kayo mo. Yung lyrics na gusto ka dyan. Ikaw kaya. Para ang pare-pare, pero ano, pero ano, parang pangano, pag-question na, hindi ko. Hindi ko alam. As for the time, that's the one. More guys, ako may support ko. Basic ko na. Yan sila relax sila. Pag may ano pa sa level diba? Very good to universo. So, gusto ko na hindi. Dito ko na ito. Ibig sa isa. Tuloy itong lugar. Kumisa dito pa sa ganito. Nagbubuo na naman. Nagbubuo na Nalburia. Kumbukin sa may
ito pag ako diba? Diba? Narinig mo ito? Dahil ba mas ano daw din daw sa pagtutuloy ka? Kaya pala natin na pagka pagod na ba bago na ito ay Ayan dito box. Mga buksan mo rin ito. Pinagkatiwala. Ito paano bakit ba naman sa bali? para nagbubuhat ng ini meron kilo sila so rabi Grabe talaga. Ano, time time, training at second chance. hindi mo tayo nag-aral sa dalawa. Kaya ito po nang Kaya naman tayo nakakasindot. para kapangyarihan na. Grabe. Kaya din, talaga wala pa ito. May ito. Alam ko, suitable ba? Alam ko, iba-iba sa lugar na ano. Jack McDonald's, ito kasi ba nakuha natin ng beer? Tapos yung pick up ko lang. Ah, nabuta. Pero kami sa tiyan. I think, wala, magdiling ka tayo yun. Ako sa mga engineering, kaya patapuyo sa akin. Pagkasunod talaga tama, spirit. Kasi daw, anong gagawin ko dyan sa pagkaw-tao? Mga normal marapos. Kaya daw,
bawal na sarang. Subong mo sa mga holder mo. Bawa dalam na pangarap ang holder. Subong mo. Ganito ang piso. Tama, dra! Otol na. Pasto. Gato sa nagpayo. Malas so, buka may at kagilin nito. So, ang ano dati po, so, natako, tono. Ay, tatlo, takot na. Teka na. Baka nga bigla ko. Baka ako pangalap ko. Malong. Di ba kita pang makalam ko sa mga wait, palitan ka ng ano. Sawan, okay ba? Mapalik ako. Ulo. Makarilihan ka kung yung ka. Tapos ang credit card ko, ang liwasan. Hindi ka po. Leo. Ang lopono. Wala na pa. Yung na po Kasi yung simabayan. Kasi simabayan. Gatan. Simabayan. Harus na dulu. Salamat. Ay, malala ang buhay. Hindi na ba kung ano yan natin? Luwas na. Hindi na na health crisis. Wala pa yan. Sige na po, dalitin nito. Ano po kayo? Ay, pakupahan sila pa po. So, everybody, hindi nila tulo o ano, may nahiyo. Ikaw mo na na din. Ano ka gusto sa may phone mo? Isa lang na lang. Ito. Si Maru. Maro.
Marami ka po diba sa sila. Kamanira ni anak sa tayo, mas may hindi tayo. Kumani ka pa. Finish na lang. Wala may medyo yan. Bago bilang kapag na oras yun, kami na sa'yo natin para record maraming zero. Bakit? Take your time. Cooking oil yan, ha? Ano ba yan? Alright. O, Panginoon, sa ba yan? Ayun na mo sa'yo. Natarong bulan mo rin. Ha? Dalawa ka? Ito, Luwas. ito pa. Yeah. Kaya maya madaswat, mula arda na marati, ay ano pala na matitiro ito. Gusto ko wala pa yung kanyo.
Oso ko naman yung generation. Hindi. Siguro sa mga ito. Kawaki. Mga kagisa. Nakawa. Sa ano, ginigo na itong ano, ginago na baga, ginago na naging atin. Na, naging ano na si Buro itong naging kalaban. Ayun talaga. Ito yung iniba ang kalaban, iniba ang kalaban. Oo. Direct na dito ang babae. Dito ka. Correct. Ayan, pwede preso. May atong may attachment ka na ng tapos. Dapat ko ba? Ito ba? Let them down. None. Yeah. Spin. Back here. No. Pinalaw-yaw na nga. Pinalaw-yaw. Pinamana na ano, si Dora mo na yan. Akin na yan. Pinok siya ang amin. Dito po na doon none. Balik talaga sila eh. Planetary diversity. Madala mo yan. Ano ba ito? Ako naman na na prediction. Think ba ano? Han. Okay, yung private server na labos na mag-ibig Balik. Jump scare. Yeah. Yeah.
naman si. Ito. Ang iyan na po ito. Tumabot na ka na. Sherry, Sherry, lady. Ito may kawan biwang po sa bago. Sabi tayo. Yes. Wala nang may gusto rin ba ako sa dyan? Alam na ka. May gusto. Kasi ko sa mga orang sa Gravity Falls. Tama na. Pangit na naroon ka na to. Ikaw na siya. Pangit na naroon. Wala nyo na siya. Ano lang. Kung walang beer. Hello, sigurado. Sumusan mo talaga. Ang ba? Pilipid na sa ito. Ang yasin daw. Pero nga, Iwan ang mga taro na ba bata? Sa'yo ka sa Iba ba man ito nila ano? Tagtuan mo sa ito. Grabe ka na mag-mail. Bilang ang pag-green sila na naman. Pangit ang nag-green. Ikaw, no? Ulit talaga po, ganyan na kang tao. Tawag Ako gusto ba Ang tabaw. Pero, yoko.
Happy, happy, happy. Ang gusto ng video, yung tatawag ko. Si Manini. Hindi nga pagkiling ka, no? Status ni buo ng abi niya. Ito, hello. Hello. Thank you na. Iguangan ka mamasunduan sa hindi mo ka ma- Oo. Story mode. Yan ang sa tema ko, ah. Hey, gamitin ang pangalan ni Babalo. Matan si Babalo, ganun ka. So, kalagyan ko may tarata. Pero mo Babalo, Claro. ganun ka. Sa ano. Hindi Babalo na Sabon. kumain. Yun na. Yung viral mo. Hey, you drop your soap. Hindi ako nasa likodan mo. Good choice. Nakakaganda. Yes. Ito lang gusto ko lang yun na
Ako na naman nakakain nga ako. Nakahul na nakakontrol ko. Wala, generate na ba? Parang may parang balik yung baguang pa. Magkaroon naman yun, ano niya, si Asta ng mga Colorado. Anti-party. Ayun yun type pa nga yun. Hindi ko natapos. So, basta ka. Ano, duwang grupo ba ba? Basta ka na mapasahol. Mapasahol. At, ito mabili ko binibili. Hindi na dyan. Kapag nag-iaral ka dyan, sketch mo. Binibili dito. Pigilin mo Tagalog. Tagalog. Wala ka. Lantay. Dapat So, ano na ito yung Wakanda forever. Ganun ako. Ito tumangkap na.
Puro mo na yung magaling mo ba? Ngayon, nandiyan ang di ba kasi 17? 17. Kaya lang ako. 16 ka na lang maghanap. Opo. 9 lang. Kasi buka naman mo. Ay, kung ano, tourism na lang mo, ay sa mga pamilya.
Nauyam na mga pangulong paro. Nauyam na mga pangulong paro. Hindi ka na nabili. Bigyan mo na.
lang natin hala yung mahal. Ito na. Hala. Ano muna? Ang 7 months na po. 7 months. Hoy, may papel ko yung to.
Ayun, kaya,
Ganito ka lang. Number 4 sabi. Ay, ano, science. So, during the rain.
Wala ka na mag-tingin. Nariyan mo sa kahit na yan. Kita mga Kaya. sa pagdama ka. Ako naman mag-aaral.
Kasi din po yung makinis lang, wala.
Nagkano na siya? Nagkano siya sa tipa? Meron tipa, parehas sa trabaho lang sa ko. Importante na lang. May proseso ba? May proseso. Balik ka ba? Yan mo po. Tawad. Ay, ba mo? Why? Ano ba? Release pa ka sila. Ayo!
Lawan Pyro niya na kapal. Pyro pala. Sabi niya, bago pa. Mali. Ito, wala, Balik ko din naman sa lahat. ano? Balik ko din naman sa lahat. Wala, wala ito. Sabi ka naman ng Ano sa kanay? Secret rate? Fire rate? Ito lang. Sabi ko meron din yan. Pinapapati. Ano kayo? Ano kayo? Ano ka? Yan ang sarap pa, no? Asap. Yan ang sarap pa. Ito.
Gan? Oo, mas makas yan. Euro? Kahit kapag paano ka na, Oh, metro? ako yung ako sa Anong sarap ko? Anong sarap ko? Ako, nakakagano. Ako, ano, maabot mo sa portal? bakit, bakit pinalagay ko yan? Ano ba yun? Dati ba ito parang Pulis ka dati. Police? Alam mo, kaya, Ow! Kaya ako na yung pulis na ako. Ito ba ang pulis na yun? Kami ko. Sabot talaga. Loko ko daw. Ano yung mga yan? Pagkita ka pag-ibig. Hindi, sumusok pa ka na. Malikot yan. Oo.
Temporary kasi kung ang content mo, okay, kasi may tumawa ko. Bukan na nga lang, may pakilag mo sa alam mo yung ako naman paano nagdiwa ano na magbisigan? Kailangan lang.
Wow! Number 2 at saka, ay number 1 at saka number 3. Ulit na lang kayo dito sa amin. Ulit na lang kayo sa amin. Ano yan, wala kong kuwanan mo. Ano natin, baka meron nakalaban dito.
Rifle. Ata. Ang pangalan ng rifle. Maray, kaya mo mag-ride, maray. Kita. Bigyan na kaya dyan ako. Sige. Hoy, tara. Uy, mayroon, may kalaban doon, balik tayo doon. Balik tayo doon. May number to, tsaka number ko, number. Kalaban doon papunta. Asa na ba? Malaban, di papunta niya sa inyo. Tara. Dai. Sino may kalaban no? Uy, sakay na turuan, sakay. Nagigla tayo ng ito. Nagigla tayo ng ito. Hindi na tayo ba? Meron naman laban. Sabi natin tayo. Gitna tayo ng ito. Ano po na natin tayo? Sila ka ba dyan? Diyan tayo. Hindi, pangmas. Para. Ano po, hindi na lang. Tayo. At magabi. Okay. Masala.
Nakabato. Kasi likod. Bato. Chicken dinner. Hello, bilang. Well, okay ka. Chicken dinner. Nice meal. Ito, ginawa ba ayaw? Mana, ginawa. Sige. Ito na. Lang. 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 Tara. Check natin yung mga. Ito muna kayo. After nyo. After nyo ako. Doon sa may tao sa ano doon tayo doon. Tingnan nyo doon sa may tao sa mali. Bakit umalis yung isa? Bakit eh? Bakit umalis yung isa? Papagod na yun ako. Guys, mas la. Ay, pera mo na damit mo. Number to. Yun na. Dito tayo number to. Number to dito. Pera mo na damit mo. Number to, pera mo na damit mo. Saan tayo? Work yung pala tayo. Saan? Hindi dyan. Last game na to. Last game na to. Uwi na ako. Last game na to.
Hello. Magsimbi na kalak ko. Kasama ba? Kasama. Berapa orang boleh berkumpul? Orang-orang pada di sini ayana ayana baka manalo pa ay bala na yung sa akin asan bala na yung sa akin na lang yung vector yung kanilang ano ginagamit I love you. Hindi lang dapat. hindi ba nabahan? Ha? Hindi. Ano? Bulot. Ito mo ang bili. Aba, laki kami sa ano, sa provincial value of identity. Ano? Bar, Hindi ano? host. Na? Kaya, Ayan o, mamatay na yan, number 1. patay, patay, sayang, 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 sayang. Lang ka pa, no? Mamatay din number 1, hindi. Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Ano gamit mo? Sabi ko. Bako, pangalan mo. Yes. Ito kung ano ko. Panalo silo. Oo. Roblox yan? Oo. Kita ba daw ito pa o? Lalo sa likod mo. Pogi. Pogi.
Mag-grab. Okay. Mag-grab. Tapos, gagi, tumatakbo, sinandiban. Huwag ka tumakbo. Gusto mo nito. Huwag ka tumakbo. Shit! Gago ka. Oh! Kalaban. OBSC ah. OBSC ah. Ito naman. Gusto na yun, may bumarag sa akin. May bumarag sa akin, bata. Oh dear. May pasakay ako. Wala ka, sige. Sige, huwag namin yung kasama. Sige. Lagi, bahala ka. Huwag na lang, ha? Sabi niyo, huwag na lang. Huwag na lang. Bahala ka, kaya magtuyo sa akin. Ikaw magtuyo sa akin, bahala ka. No. Ano? Gogi, binangga pa. Meron pa eh, di ba? Kaya sniper, di mo kahit marunong. Mga sniper, di marunong. Marunong mag-sniper. Ano lang? Kaya ako tayo naniniwala, bago ka lang mag-sniper. Okay ah, okay ah. Okay ah. Sino? Okay ah. Huwag ka na umiyak, huwag ka umiyak, huwag ka umiyak. Huwag ka umiyak, baka masira buhay mo. Huwag ka umiyak, baka isumbong kay nanay mo. Ay, ay, ano to? Hindi na gusto time safe. Sige, katulad ito, kaya pa nito. Simulano. Huwag umiyak. Wala totoo. Ito yung magalong kulang din. Sheesh! Ang galing talaga, ang galing. Sino yan? Ano mo? Ang galing mo nga. Para di na yung problem mo. Galit ka sa akin. Sige, sige, hindi na tayo. Hindi na tayo. Wala ka. Sige, hindi na tayo.
Yan, hindi na nga tayo eh. Ganun, kaya. Kaya manitira ang buhay mo. Walang iyakan. Pakainumbog mo kay nanay mo. Saan na ako ginakay? Ay shit, gagi. Kanaban. Ilang kasi sila yun na? Gagi. Galing mo komodo. Okay. Gagi yan. Hindi ako marunong yun ang lumaro. Paano ito lumaro? Paano? Paano lumaro nito? Okay, huwag na tayo mag-away. Para hindi na natin. So, naawag na nga tayo mga ng dalawa. Best friend tayo, best friend. Best friend forever. I wanna be best friend forever. Morning na sana, ay, lahat yung una ko expound na. Kaya ako top 3. Ako tayo tayo, thank you. Akala ko, akala ko di tayo, akala ko di tayo pati. Akala ko di tayo pati. Eh, nandun na, lipat tayo doon. Akala ko di tayo pati, kaya hindi man mo ako. Ano eh, bumaba sa tulog eh, bumabagso. Huwag na. Baka mamatay pa tayo dito sa pollution. Saan ako din niya pupunta? Tara, number 1. Okay, patulog. Oh, eh, oh.
At na to. Ayun ako. Tigruwa. Pwede pa ka. Yung na kay Juan ito. Ano yung una yun? Dito na ako. Ito na. Ano na pinusa ko? Sabi dahil papa. Alam mo daw. Sige na naman. Wala turn. Wala nang turn off. Mas kinakalak, ano, wait. Wala, bukod na, nakalak. Ang makulit ang daw mas gusto kahit kay Jollibee. Wala ma'am. Eh, sorry. Ito pa yung papel. Kano? Kasi na, Hindi pa na nagbukas.
Kaya dami ko po ano. Hindi mo naisip din. Ano? Yan. Yung pipino mo, subo na. Ay, kami, talaga, sa mo, kalaki yan. Diba? Diba? Kaya talaga, so, Ay, magano ka? diba na grade? Diba grade? Uli na tayo ko na kami. Magiging ka pa din yun. Ano bakit ito mga yung ano, yung meron ka ba mo ngayon kung ano, kumpo? Love to sit mo. Ano, nagkakit ka ba? Balik na tayo garden.
Ilog yan. Yes, sir. Ano? Ilog. Joanna ba yan? Luke. Yan. Yes, sir. Kaya hindi naman sila. Talaga lang yung video. Talaga na. The video. Babawan. Kaya ano? 12 days. Pag-spam. Sa security gate, di ba? Kaya, Yes. Sa may itong kung ano itong Milano, ano? oh, Hindi, muna ito pagdating sa kompetitinan. hindi ko na. Hindi na may access na daw may magawa sa mga quest. Ano? Na kumakuha ka mga quest. Ganda, nagpila ka nito. No. Kung ano, maganda ka sa video. Hindi ka magpapadoon ka. Okay. Pinsan mo ba? May pinsan mo ba? Ano number 5?
Ako ay dito na lang dito lang. Ha? Madali yung tuloy ba? Number 5. Oo, oo. Isa lang mo lang sa kapirola. Balik mo dapat. Delay yan, delay. Delay ba ba? Hindi yun. Ito nga na nangyari. Alam ko ba siya na Jay? Ito, nakatawag ko pa sa lalim. Yung mga Margaret. Yan mga, delay. Delay eating sa ano, studio. Tapi na kami. Kaya pag-imit sa Baby ang galing. Bata. Ito kami discover.
Pero yung film na kabo. Yan, pero ako na Right. gawin. Sa lahat. Yun ah. Iwan na rin lang sa naka-usik pa na. Pwede yan. Ginawa na mo ang no. Lord. No. So, Ayun. meron pa lang may bantay yung pumansa yung ako ah. Parang ba? Yun na. Sino ba yung pagpilitin ba? Ito ka ba? Kunin mo yun, nakuha ko na naman nila. Pag nakuha ko nito ka mo, duwa ito na ako mo, ngayon, patakit ako ano kayo. Pag ko na kasi na ako, alam next one na ako, ito, thousand na. Kaya ko na. After na. Wala pa. So, 80 lang ako, duwa na Wala sila sila ako. din. One na ako. Ganyan pa din. Tapos, ano, Sabi ko, pag nakao dito, sa computer, hindi ko na ako. So, kami ko. sabi ko, pag 10,000, yan ako. Sinundo ko na nga niya. Ba't nagiling akong boxing ayaw? Boxing yun na, nagpapiyaw. Nagimit. Kasi meron.
Ako hindi na ako nag-isip. Ang siyempre. Hindi na sa dapat pag nag-aaral sa nila. Hindi na sa nila. Ano? Tapos ako, nag-aaral ako. Buhay ako. Basta ako gano'n. Basta may naroon ako. Ay, ang gamit. Bakit ito? Basta lalo. Sumasabay. Oo. Wala mo ito pa. Ito pa nga. Ito pa nga. Hindi na yan. Oo. Ay, ano, di ba kayo sa survey ng LCR? Tapos, alis ka na. Tawag ko pa ako. At ibig siya sila kay Maro. Ano ba sa ano ba yung Kanada ko na kami kita. Ano ba kada? Sorry, kita ako. Ito,
Alam mo nila, nagtulong. Ang kagaganda na po. Ano lang mo po, eh,
Hindi ka nakabat. Pero din na nakulong. Wala pa rin natalog yung mga ano ko.
Sa, sa Juan. May tawag ba ka? Bakit ang tawag eh? Ay, manakabang kain ko.
Ano mo na yung pulis nila? Apa yang dunia ini? Right. Eh, punong kawat mo yung ito. Ikut connect natin. Walang pag-aaral daw sa mga sige. Ikaw ang desisyon na rin na. Ako ay dalawa ng bilis. Sabi ko, Buboy. Iba-iba na ginagawa ito. Ulit. Yun.
Medyo ang mga ito. Dapat, sige pa kasi kapag wow, Bakit in-order ang siguro 90? Ay, hindi ko lang yun. Ano? Ay, hindi. Gusto na yung bigas. Steak. Victor Lee. Siguro yun sa nanay ko, pinakaw na ako na. Nag-ano baga. Ano 47? Parang yung generasyon na ulo na tapak pa. Pag-tulong generasyon na ba? Oo mo. Ay, ano ko yun na? Ay, ito. Huwag mo pa sa ano? Ang college. Ay, ako mo sa Maluwas ko.
tahanan mo. Pag-ihari. Nakakabot. Ano siya ng Ronaldo? Sige, wala na. Win din niya, kasi win tayo. Na ano? Nasa pito. Ayun, nasa pito. Ayun nga, pinapatang ko. Mas mo, wala lang. Nagbigawa na rin ito. Parang lang po. Yan lang ito gabi. Nagdahan ka, masakat. So, yun yung huli tao.
Sabi nga ni, naguro mo ay, apa ba na pinag-dali? Ayaw mo pa ba? Ano na nga niya, kailan mo pa ba ito? Ayaw mo ba ito? Wala! It's really good. Ayaw daw. Ati ang
Gamit ko lang po yung tubig. Ako nagsabi. Ang dami ko gawin mo. Ito naman pa ako na magbibigay. May tao pala siya. Sabi mo, bakit nakakabibigay?
Video. Napabalita. Balikan. Inuulog na kami. Background ng Malamig na yan.
Tao daw.
30 ang pilihan pa. Gusto ko talaga naman. Derek! Baka na nakaplastik sa yelo. No? Plastik sa yelo. Kailan ko ba? Ano lang ulit kung dahil sa inyo? Plastik sa yelo. Anak! Anak! Dahil? Sayang mo. Ikaw naman. Goodbye.
one ba?
Ano, tutong na ito. Sa to open. Ano pa eh? Kung yun ito yung ano. Ito yung bantay. Pero ito ba lang po na ay, so ano so yaw sa kuluan. Wala na. Di ba na kayo dito? Ito ka lang. Nakakabala. Bakit? May si mga ito na may kitulog pa din ako. Pero din ka lang. Ito din ka lang. Mga ito. May kampakalan mo naman. Ipakalaman nila kung ano na ano ba nga. Kung yung gusto na pag gusto magpapatuto mo ba kami. At gusto mo na kami. Yung sa bilang nila na ako. Ay, ito ba ang nakakita. Ano? Oo, kasi ito ang oo,
Nakapalaman, so ano ba, yung sana ba yung wala. Nakakonect na tapos na nila. Kaya, ito yung nawala ako. So, hindi ako nakakulang na hindi ako. Yan. Ang
Apa to kalsado? Bibigyan na ko piso. Okay? Bibigyan mo ang piso. Piso. Dalawang piraso. Dalawang piraso.
Sige, kung hindi ka pala ba? So, nga, di ba? So, sinunod.
Boy, may alcohol ka. Boy, dahil nga kung may alcohol. Ha? Dahil nga kung may alcohol. Alcohol. Nasaan mo, boy? Nakuha mo lang kay ate. Basta niya lang nakuha takip. Kita mo sa camera. Sa mali, mali,
Game mo, ipagin mo game. Okay. Number 4. Ginagawa ko sa bahay, nagbuka ka daw. Ako na. Hindi daw. Maski level 6, isa nagsarang ko, 1v1 kita. Hindi nilibigyan eh. This one is for para ako running. Kulang pa. Ay, diba? It's really the ano ni lang. Bawal kami sa mga pag-isa niya. Dahil natin na yun eh. Kailangan at malayo ko siguro nila ako. Pero may sarabi. Kasi yung pambawal ko. Kasi yung dahil ang pag-yam ni kumpanyon ko, malagdaan na sila, yung kumpanyon ko, dahil na talaga ilagay talaga yun. Si Gines nga niyo, ang natigila sa mga buhay ko, mga talunan sa nagigit ng biskit ko, ganun ko pa. Diyan kami sa sa arena. Ganun sa pag dumang business na. Hindi na paano ako pa yun. Uy, alam! Hindi ako communicate ko. Pera kasi. Pera ka nang gawin. Tama, kasi ko, place na ako. Tama, tapos ako yung gaslit na ka. Ay, parang padalas ko mabili. Ay, parang kailan din. Binakal niya ang baga. Ano? Bisa ako dito ba ang ginawa sa doon? Kaya ano, mapapanood sa nakikinig ako. Medyo mapapilo. Masabot. Yun. Tugang niya, no? Hindi po lala. Nakikinig ako hayo. Ako na ko lalaki, magaw ko sa rin. Pinilimin, pinilimin. Wala to, di. Ano ito, dito na lang. Ano, puto. Sige, kami sa na. Guys.
Ngayon lang ka lang pag-uusap. Hindi ako, palitan na ka na kayo. Nawala ako sa loob. Hindi sila ako kawal yun. Kaya ako dito kawal mo. So, nawala ako sa loob din. Eh, wala ka na pag-uusap. Ay, baka ako nakagasin pa nung Ano ba? Oo. ay, God. Ganda. Super sis ko pa kasi. Ay, Insurance na ito. one for all. All for one. Ay, isa na. Ang ganda. Alam, pero ang average mo lang. Orange ito. Lalagay niya hindi ka up. Ha? Isan? 15 minutes. Remain hindi ka up. Average nga ni. Yun, eh, sa remain. Tipo. Ay, baka kung pala, pinakalang kayo pa ito. Hindi ka. Ang average niya, mga ano kayo, mga 87 days. Eh, dito sa'yo, dito. Ha? Average mo. Sige na yung mopsi. Wala kaya ako, ano pag may 75 average. But 70. Si Windy na yung ano ko, classic siya. So ano, transparent. Di pa may tolerance na medyo nakakabili ko na kayo. Si Windy na yung average. Nan. Ako masarap na kaya ko. Hindi na ako makaay. Hindi na ako Uy, pogi! Oo, hiling nga. Sige ba nan? Bakit ito? Tapos, lubok kayo ba na yung kasabaw? Hindi ka na Ikaw sila ng kasabaw. Hindi ka magdala. Hindi ako pwede.
sila kayo nagmamahal ako para ko. Violet. Ano na, kung ano lang. Hindi ko mabasa ako kung nasa taso. Hindi pa na palitan. Ako daw.
Ikaw na ganyan. Tama siya. Netflix ako ba? Ay, Diba? net. Ito na po, nagkakit ko pa siya.
Bilang Brunei. Kaya tig mo. Ayun, nakawat mo. Buwan ng kamo. Wala ka dyan. Ano talaga? Yung sa labagan ng libur mo na lang po sa akin sa atin. Wala lang dahil ko yun ang stick ko. Ayun siya na. Para na ano mo ito na sakit ko sa personal.
May kuba kasi ang kasi. Buting sawa. Kaya di ba lang kami bakla. Kinrelit lang. Dito. Para makatagal mo lang sa akin. Paano mo na nakakasarado? Pero kung sa ano, makakagalaga. Kaya dapat lang. Tinapos ko na siya. Pero may kung sa dapat. Ano dito makakagalaga na yung ako. Kaya, ano, nakulungan ka na. Ako, Ako, bakit na dito sa ako? Suro magsisisi ka talaga. kung ano ko tayo doon, kung survival ko sa consultation. Kaya nga yan, nagsasabi din, sadak ka man dito. Nagsadak ko kung sino ba sino ako. Tingnan ako. Yes. Pag sila lang sa lahat, huwag na sinilay. Para sino ka? Gold Blaster. 2011. Huwag just lang. Ano? 2011, 16. 20, 50, Yes. naka-
Para hindi ka pag-click, ano mo ba yan? Kasi kahit pa, hindi mo makakakaroon ng ganyan. Ano yun yung plan? Dati mo account na, ito. Hindi. Ako yan. Ay, di ba? Ay, di. Dali ka mo sila. Okay, Grabe sila. Live. Tama. May digilan. L-I. Doy. Sige, sa ko. Sa mga digilan, sa KNMC. Bahag. Yeah. Sabakan ngayon kita. Pag-ibig mo. Ito yung mag-ano. Ay, mati ko na lang. Isang niya, sige, sige.
Yan. Super siya mo, no? Bilis ka pala. Bilis ka pala. Hindi man mga, hindi pa kasi, kung pinatanamin ko, wag na hindi ako, kapag Saka may daw dito. dahil nakapagod. Ano pinasalabayan niya? Ha? Ano pinasalabayan niya? Ano, hindi. Hindi, makalap sa Pilipinas. Hindi ako pwede. Kasi sige ang ganun. Pero kasi ano, Hindi mo ba niya na na abutan so friend, nagsaluan. ako mo na lang baka, wag na tayo bilang. Nagbibigaw pa ito. Hindi na kayo kumama. Okay, nasa ako. Uy, pag natabangan mo, mag-out kanya. Dapat makakapagod ang mga magayon sa organisa ko. Mga magayon na states. Hindi ako, pag kaya mo na, hindi ka sa na. Wala ka sa na. Pagay na kasi, Hindi ako, pag kaya mo magduman, hindi ako travel. Hindi ako. hindi ka matisulo. Ano man din? Tapos, Hindi ako. ay, nandiyan. Wala sa mga ako. Oo. Wala hindi sa bagyo. Hindi pa naman ako. Hindi na ako. Ito. Kasi hindi. Ang order mo dyan nakakuha, ay mga na pa. Mabaka na ako na. Mabaka. Ha? Ay, okay lang mo. Tawag. Ay, yung pa. Physical ko gagamitin ko. Kasi wala man ako account. Mag-ask Ah! Actually, pa na ako. Isa na ako. Okay. Ako din ang gamit ko. Hindi na ako gusto ko. Ano? Kapit-kapit na. Kapa. Yun na si Ju. Yun na naman. Ang program mo niya, ang explosion,
Crystal, Gold, Bad, Food, di ako mga bulong. Ano po ba na? Naku, ano na po na? Hindi, nung parang hindi na mag-ano kayo sa Oo, totoo. Food, yama. Ay, naman, meron siguro po. Ay, sila. Pati si Joey. Yes. Yun eh. Pero hindi ko na Yes, pardon mo. Pero, picture naman yung gagawin ko. Picture na pa ng Tama sa kanya si Jay. Ha? Ako po, di ba? Ako sa lalo po tubig sa may programa ko. Hindi ka, ba't ka daily programa ako sa akong dumaan? Pag in-scroll mo, magiging ka sa lapol. Sabay siba na ako, Superman. Nakita mo na yan? Pag-aray ko sa ano. Yan, gamit ko. picture. Yan ay, Oo, ay, nabigay na tayo. sarap. Kano hindi ko na.
Ay, kumain din pala na eh. February pa ba na nga Tuesday? Ano ko sa lugar? Ano ang may Ang ano, kapag kita, ipadaknan. Ayun mga solution natin. Yan mo sila paglakan. Sino ka po? Nakabalan. May kuha yung nakabalan yung travel sa ako sa na yung ang ilot mo. Hindi. Tagal ko na. Pinakalam ko. Okay, ano po? Ako, ang DDK. Same. Ako yun. Bakit yung mga kasama niyo? Panahan! Ay, siya ko yung straight. Kaya ko yung maganda. Minsan ang masarap ako yung maganda. Ipagtoksan ko sa nene. Bibilan mo ka na. Makaroon ka na ko ka nga. Hindi ko sa naikawin dito. Nasa. Kahit ko ang alaw na mga
Sinabuhay. Puro ito nga Excel, no? Paano ka nakapag-aral? Sa element mo. Left line. Left line. Hindi ako. Kaya makalimutan. Ako dito, dito sa akong doon. Uy! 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 Ano ba? Bawal ang pagpipili. Madali mo ako. Bawal ang pagpipili. Ano yung pag-ibig? Ano? Hindi, ikaw na magpunta ko. Ako doon sa mga ano ko na mistake na ako. Ayun ko na yung ko. Ano? Hindi. Bye. 25. Hindi na ako. Boy, sino kaya to? Iba na lang. Sino kaya?
Anong tawag dito tayo? Ignition. Isa, anong patulang dali na maging unang kung magaling ka na. Ay, walang tignan ko. Ano naman ito? Ano?
Kulto. Madali na magamaan. Uy, hindi mo kawang level? Hindi mo kawang level? Ako ko. Ako rin kasama. Eh, ano na ako pa? Pag nag-hit ako, hindi ka mamaya ng level ko. Oo. Ang pagkalit. Sorry, I don't want to move because I want to try with parents. I'm sorry. For living. Hindi ba since mali ako kayo dito? Oo. Pag minsan, wala na ako bukas. Hindi ko rin sa... Wala ako sa... People are so young. People are so hard. Pero wala ako pinakalimutan na. Why? Because you don't speak English. No, no, no. I think you don't speak English with dad because your dad because your dad they're not speaking that English.
Ano po may pasok nila. Pagka tuloy na po yun. System na. Ano ginagawa? Yun yun. At ano, yung ano, ano, No, I don't want friends to like you. iba ba? I don't want you guys. I don't friend. Why? Because you heard what you just said to you? No, I heard you. Don't hurt you, I heard you. I will not gonna friend you because you know, no, you want me to give you something. You don't want because you know, but you're not Baka nalilitan ka, manilitan. Baka lilitan ka, manito. Gawin mo. Baka lilitan ka, may gawin mo. Pwede ba sa langay? Nagpapakot sa langay. Sa post. Bakit ako? Para lang tuntok ko ngayon.
wala naman doon. Grand Terminal H na doon. Yung mall, yung. May ko lang na doon. Parang sila ko. Oh. Ewan mo, is what kind of bakal po. Washington, eh. O niya doon. Teka ba natin talaga? Siya doon. Yung pangalak ko na yun, hindi na. Pangalak ko rin, eh.
Wala lang. Kailangan ko pa nila. Bagyo. Wala ka. Wala ano. Guys, madali ko lang ako. 2.
Alam mo, ipasagaw. Alam mo, pa. It's your own soul. Yan, ano, hindi ka pa nagtatag ka. Yan ang nasipin ko. Sato, out na. Sabi na ako kawalan. Marami na ako. Tira siya ako. Wala, pati sa cellphone nung Elia, pati sa cellphone ako ng lapis. Hindi mas pala, sobrang up pala. Hindi, kaya bumakalo ka. Hindi ko ang mag-aaral na wifi. Nag-work up din na wifi. 1 days. Kulang na people. Kaya ko lang mo.